Please subscribe Trend Mga katablers, no? Ito yung ginagamit ko dati, yung remaster ng digital audio ba sa tip. Ito mga katablers. Ano to, Pioneer. At saka meron din ako nabili dati 2000 dito sa Japan din. Yung 3 hits. Meron din 4 hits mga katablers. Hinanap ko nga kasi mag-remaster na ulit. Naghanap ako ng parapang personal lang. Ito mga katablers. Ano to, Pioneer. So maganda dito mga katablers. Kahit anong gawin mo, kahit na luma na yung mga tips mo, wala, maganda pa rin yung. So meron akong i-remaster mga katablers. Maganda pa.